manikin. Oo. Ang puti. Ang puti. So, nagkakilala kami sa Bacolod. Bale, ano kami, mga missionary kami ng simbahan namin dati. At doon basta sa Bacolod kami nagkakilala. Hindi kami masyadong nag-usap kasi syempre bawal maglandi. Pero bawal makipaglandian. Pero syempre nagandahan ako sa kanya. Eh di wow. Pero wala lang akong nagawa. Ikaw? Kasi minessage niya ako nun sa Messenger, tas unti-unti nag-chat kami hanggang nag-Skype kami everyday. Siguro nag-start yung pagkagusto ko sa kanya nung yung halos talagang araw-araw na kami nag-uusap, tas araw-araw kami nag-Skype, ganun. Tas merong time na 5 hours straight nag-Skype kami. Naalala ko yun. Siyempre sobrang parang close nyo na. Ako siguro nag-start yung paggusto ko sa'yo. Kasi Kailan? Sa umpisa talaga. Nung una mo ka nakita? Hindi. Love at first sight? Pagkatapos ng mission natin. So, pag nakauwi na tayong dalawa. So, syempre, medyo bored ako. Pasko noon. Tapos, nagpa-Facebook lang ako. At may nakita akong Facebook post ni Hana. Tapos basta parang may naramdaman ako, parang na-inspire ako na mag-message sa kanya. So, doon talaga nag-start yung paggusto ko sa kanya. Siyempre, yung lalaki talagang dapat magsabi ng I love you first. Pero, kasi parang hindi manly yung lalaki kapag hindi siya yung unang nagsabi ng I love you. Pero, I think after 1 month, nalaman ko na talaga na mahal ko si Hana. Pero, hindi ko lang sinabi, siyempre, kasi malayo kami sa isa't isa. Pero, one time, nagme-message kami sa Facebook at gustong-gusto ko sabihin sa kanya, I love you. Pero parang pinigilan ko yung sarili ko. So, sinabi ko lang sa kanya, Hana, may gusto akong sabihin sa'yo pero ayaw ko lang sabihin dito sa Messenger. Gusto ko sabihin sa real life. So, syempre, nalaman niya kung kung anong gusto kong sabihin sa kanya. So, sinabi niya, kinulit kita. Sabi ko, sabihin mo na. Kinulit niya ako. Sinabi niya, uy, sabihin mo na lang sa akin. Okay lang. So, dumating ako sa airport. At yung cellphone ko, hindi siya nag-work. Kasi iba yung service sa Pilipinas kaysa US. So, nanghiram ako ng cellphone sa isang lalaki sa airport at tinextan ko si Hana para mahanap niya ako. So, tapos nahanap ako ni Hana. Nakita niya ako sa malayo pero hindi ko siya nakita. Tapos pinuntahan niya ako at niyakap niya ako sa likod. Eric! Why? Naalala ko lang. Kinikilig ka? Oo, kinikilig ako. So, sa taxi, papunta sa bahay ni Hana, sobrang pagod ako. So, hiniga ko yung ulo ko sa kanya, sa lap niya. Tapos, tinignan ako ni Hana. Sabi niya sa akin, para kang mannequin. Kasi, unang kita hindi na pinatiwalaan na
talagang Hindi ako doon na makapaniwala. ako. O, nandun ka na. Oo. Tapos itignan ko yung mukha mo. Ay, parang kang manikin. Oo. Ang puti! So gabi nun, sinundo ko siya. Tapos siguro mga 2 hours yung biyahe papauwi sa amin. Nag-taxi kami, tas yun. Tas umuwi kami sa bahay, tas nung gabi na yun, kasi ang pinag-usapan namin nun, hindi muna kami mag-kiss. Tas basta ka na lang magkwento. Yung usapan kasi namin ay hindi ako hahalik sa kanya until after mga 3 days or so. Pero pag uwi namin sa bahay ni Hana, nakaupo kami sa sofa. Tapos tumayo ako at umarap ako kay Hana. Tapos sinabi ko sa kanya, Hana, hindi na ako makapaghintay. Tapos humalik ako sa kanya. Ano ba yan? Naalala ko yung mukha niya, parang nagulat siya. Sobrang surprised siya. Tapos parang kinikilig naman siya, pero hindi na lang alam kung anong dapat niyang maging reaction sa paghalik ko sa kanya. Kasi nga, hindi nga ako marunong mag-kiss. Ako naman, syempre malayo kami sa isa't isa. So, walang physical contact, walang holding hands, or kissing-kissing. Kasi dito sa amin, sa American culture, naghahalik ka ng magjowa. So, may isang nanligaw kay Hana dati. Binigay niya yung sweater kay Hana. So, yung sweater na yun, sinusuot pa rin ni Hana dati. Ay nako, inis na inis ako sa kanya. Kasi dito sa amin, kapag yung lalaki may binigay na sweater sa babae, ibig sabihin, sila na. Magjowa na sila. So, nainis ako kay Hana kasi kami na. Magjowa na kami, pero sinusuot niya pa rin yung jacket na yun. Ay nako. Kasi nga, makapal yung jacket na yun. Sobrang kapal nun. Maganda yun nung nag-work ako sa call center. Naku, sobrang lamig sa call center. As in, parang magninyebe na. So, kailangan ko ng makapal na. Kailangan ko ng makapal na jacket. Ay, kasi nagtitipid ako na akong pera, kaya yun na lang. Pero nung binigay ko yun sa kapatid ko kasi si Eric, nahihinis siya kapag nakikita niyang suot-suot yung jacket na yun. We are the Turleys! Wow! Hello!